Wala, tiny. Okay ba ako pag nalaglag ako sa tubig? Lutang kaya ako, kaya ako nito sa laki ko. Aray ko. Uy, naka-video! Loko ka. Oh my God. Kaya ba tayo niyan, bro? Sige. Pero tayong mataba. Sinong mauna? Saan ako sa una? Ay, naandar. Umaandar yung bahay natin. Saan ako po pesto? Sa likod? Ha? Sa likod ako? Sa harap ako? Tanggal chinelas. Dito ka upo Saan ako upo? Diyan o, ayan o. Baka mahulog ako. Pag ba walang upuan po? Sure ka? Ito ba ang upuan? Oo, man. Sige. Punta ko sa tubig. Nahihilom na ako. Hiling. Saan na ako upo? Walang hawak. Bilis. Hawakan mo yun. Ikaw maggaganong-ganon. Teka lang. Ay, ganun ito. Ba't wala ba itong hawakan? Ayan. Kaya ba tayong dalawa nito? Wala. Pero hindi mo na din nila yung drone kasi baka matimbuwang to, promise. Dahil ang hawak ko, dahil... Ano? Tali mo na. Takot na takot eh. Hindi, tali mo na. Nagkakatubig eh, di lumubog tayo dito. Iwanan mo na yung drone, dali. 20 minutes later. Sige lang, Papa, kaya mo yan. Go, go, go. Papa, kaya mo yan. Kaya mo yan. Anong masasabi mo? Pagod. Mahirap. Mahirap may kasama. Ang bastos mo.